Kailangan namin ng lighting. Yun o. Kita yung kasama kong gwapo. Hindi naman, konti lang. So yun guys, may papakilala akong channel. So sana mag-subscribe kayo sa kanila. Pure Official. So yun guys, gumagawa sila ng mga music. So kung gusto niyo ng mga ganong content, subscribe na kayo sa Cure. Pure Official. Paano ba yun? C dot See that. U R dot dot R tapos official. Official. So yun guys, nakita niyo yun guys. Filter by dot. So yun guys, so subscribe sa channel nila. So supportan natin yung hip-hop sa Pinas. So Local. yan. Local talaga kasi sila yung Kauna-una ang rap group sa Anda. sa Anda. So guys, syempre alam nyo naman ako, supportan natin yung mga taga-Anda. So subscribe sa Cure. Max out! Let's go! Max out! Woo! So yun nga So yun ko. Ngayon pupunta tayong Tondol. Tondol Beach! Doon tayo mag-overnight kasi birthday nung classmate natin. Classmate natin dati nung high school. So yun. Pinuntan tayo kanina at niyaya tayo mag-overnight dun sa Tondol. Let's go! So yun guys, ready na tayo. Hindi naman tayo excited na. Siyempre, bago tayo malis, kailangan nakamas tayo. Mahirap na, baka mahuli tayo. At mag-community service. Ayan o. Let's go! Tondol! Max up!
PS5 Pro. Huwag na. Sport tayo pero basa. Prong basa. Ay, bangus. Ano ba to? Fort beef na ano? May alam rin sa dulo. May para mag-ihaw po doon. Tatlong. Tsaka longganisa. Tsaka plastic. Ano ba ito? Kala ko patatas? Wrong. Pang. Alam na natin si guys. Yun na. So yun guys, dito na tayo ngayon sa Tundol. Nasa beach na tayo. Isang buwan tayo nakulong sa bahay, pero okay lang. Sulit naman kasi dito tayo ngayon sa Tundol. Yun guys, hanapin namin yung may-ari. Kasi magre-reklamo kami kasi wala kaming tent. Hanapin natin yung may-ari. Sumanang. Te! Pabili nga po. Tatlong karaso. Ilan? Ate, tatlong ice nga po. Ayos nga po. Ando lang sa bodega. Ante. Sige po. So yun guys, so nandito na tayo sa Tundol. So sa tingin ko hindi niyo ako nakikita ngayon, no? Pero gusto ko kasi ipakita sa inyo yung ganda ng sunset dito sa Tundol. Yan, kung nasulyapan niyo po yung view namin. Ayan, no? Tarot lang. Kalatan mo. Nag-picture pala yan. A few moments later. Balot? Okay na nilike ka. Wow! Ako lang kumain. Sino doon? Dalawa yan. Kala ko nasira yung... Kala ko naupuan ko yung cellphone ko. So yun guys, galit na yung nanay namin. Si Laika. Nagalit na siya. Kumukunot na yung ano niya. Like, hindi mo ko bigyan talaga ng kutsara. Sorry na po. Tignan niya kayo ulit. Kasi Bibang. Uy, magkukunin lahat ng tiyan mo naman. Sino mo masabing kukunin ko lahat ng tiyan? Uy, nga ito po, Jen. Si Eugene lang yan kay may ano doon sa adobo. Nasa adobo, Eugene. May nagtago? Thank you, mami. Ina na rin Moy. Mami, ano ma? Ano, oy, may kimo. Kunin mo muna, Moy. Namin tao dito. Parang teacher talaga si Muy Muy ngayon. Mukha siyang teacher. Kanina doktor ngayon teacher. Pwede na. Kuha na ako pag... Okay na yan, mameng. Sige pa. Sige pa, Moy. Taray ko. Gila dyan kayo namin nga. Ano to? Pahingi kami ng... Tsaka dilis. Hala, si Bibang pinauto. Mahal ng baboy. Baka namang si Ika. Ayaw niyo ng ulo, sa akin na.
Jen, naiya silang umpisan, Jen. Ha? Naiya silang umpisan. Ay, ba't kayo na? Dito. Bakit? Iwain natin yan. Hindi ka ba yun yan? Dito ako nga. Diyan. Sige. Kapar nung nga. Da. Purado. Thank you, Lai. Kalahati lang back sa akin yan. Like. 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 Hindi ka patapong. Ay! Grabe talaga si Ujun, no? Siyempre, Master Chef. Yung treatment. Alam mo, magpapansit yan si Yudin eh. Galing straight daw mo. Hindi, syempre ito akin. Sakit ka lang, ano mo na like? Kung tayo mong ano, chichi buriche. Ano yan? Hinahanap mo yung sa'yo dyan eh, yung marami. Oh, dig in. Kapay nga. Kurban hero. Ano pa tawag dito? This is mine. Still. Ano na video ba? Oo. Wait na. Mas marami yung sa akin, no? Kutsara lang sa'yo, sa amin kasi baso eh. Wa? Kaya! Lasa kayo. Allah! Sama! La. Nagmamabuting loob na ako dito. Gusto mo? Ayaw na, binigay ko nga sa kanila, oh. Gusto mo. La. Asa ka. Ah, kinuha rin ah. Aba. Ilang months? 6 years. Isang tae. Tae hindi na ilabas. Okay, class. Tuturuan ko kayo kung paano. Paano maakit. Char! Ayan guys, so nagkakatuwaan kami kanina. Papakita ko yung mga itsura namin kapag bading kami. Tapos pinakita namin. Nag-post kami ng mga bading-bading namin mga posts. Ayan, papakita ko sa inyo guys. So ayan guys, so nakita nyo yung mga itsura namin pag ano kami, naging bading kami. Ayan guys, so 10 na ng gabi. At nagbabala kami maligo ng dagat. Ay, hindi yung Facebook niyo, boy. Parang nasa Mindanao. Mag-brief na lang tayo, boy. Challenge. Ikaw mo, grip ko, babe mo. Sa boy, mag-brief sa tayo. Challenge. Ay, lamig dyan boy. Lamig dyan. Mag-brief na lang tayo, boy. Bar, may Ikaw, Bek. makutuglan Ha? talaga sa Ano ba to? Maggubat ka din. Tapos tayo sa Ayan, walang brief. Nakakatawa kasi siya mali. Di ko alam kung saan ako magpapalit eh. Narinig ko pa sana. Ito po. Sorry ba? Pili pumasok. Walang tao dyan? A few moments later. Wow! Basa ako eh. Pwede ba? Oo. Basta kasi ikaw. Kaya naman. Tara mo eh. Batayo mo na. Inaya ka mo yun. 4 boys na to. Joke. So kasama si Moy kapag girlfriend ka. Siyempre, hap-hap. Ayun guys. So, ready na tayo. Let's go. What's up? Tara. So, sana nakikita niyo ako ngayon kasi madilim. Ako din. Malamig ba? Malamig? Malamig. Grabe lamig eh. Parang yellow. A few moments later.
Bala kayo dyan, maliligo na ako. Kanina, ikaw tagapagligtas ko ba? Susulit natin. Saan ka na si Adrian? Nagupan! Pumunta lang siya kay Lagups. Hi! Eh, pangalan? Grabe. Ano kay guys? Hi guys! Welcome to my vlog! Hi vlog, welcome to my Hi guys. vlog! Welcome to my guys! Ingat So, kayo guys. sa ano, Pilipinas. Ingat lang. Takpan ko muna dede ko. Sa Pilipinas, masaya. Anong message mo sa Pilipinas ba? Ay, ano, COVID-free number 1. COVID-free number 1. Ang message mo nan? COVID match number COVID 1. match. So yun guys, shoutout kay Uncle Ramon. Ay, grabe. Ingat ka dyan. So yan, narinig ko kasi sa anak nyo na pinaparod nyo ako, so thank you. Isa ka sa mga viewers ko pala, Uncle. Thank you, thank you, thank you. So, Don't forget to subscribe. ayun ho. Mag-open po tayo ng bagong YouTube channel. Rolo ng pangalan? Motovlogs. Motovlogs. Yun. Abangan natin yan. Abangan nyo mga tips, mga budget meal tips pa. Para sa Budget- motor nyo na Thai concept. Wow, Thai concept. Gusto ko yan Thai concept tayo mga pre. Takpan ko muna dede ko kasi medyo malaki. Thai concept tayo. Mga katay. So yun guys, narinig niyo yung sinabi ni Ronan. So abangan niyo yung Thai concept vlog niya. Mga tips daw, budget meal. Budget meal. Budget meal tayo. Budget meal kasi alam na naman natin mga Pilipino tayo. Mga budget meal tayo. You know. Yun o. Papakita ko rin yung montage ng motor ko doon. Peace. Peace out. montage ka dyan. So yun guys, may isa pa dito na nagpa-vlog. Vlogger din ako sa Facebook Secure Official. Magaling. Doon kayo makakita ng mga totoong bars. Yan. Sample naman dyan, sample. Sample ka daw. Putang ina ka magsampal ka na. Rakata-kata. Bugudugudung. Boom. Hindi pinaman Ayun guys. Sunduin na lang natin sila pagkuhan. Sunduin na lang natin sila pag... Ano na? Ayun guys, kakatapos lang namin mag-beach. Sunduin na lang natin sila pag... And we are cooking hot dogs. Ayun guys, alas... Uy! Nalaglag. Gasa mo lang, Bek. Gasa tat, painit mo na lang. Ito na yung stick ko eh. Wala pa 3 seconds. Pwede pa. Wala pang germs. Palit mo kayo mo, Bek. Huwag magpalit. Palit mo. Dali. Palit mo. Oo naman. Oh, Bek. Vlog mo, dahil palit natin kayo. Tignan, Bek. Oh, Bek. Dali. Gasa mo na lang, Bek. Palit mo kayo. Uno kagat, buhangin agad. So yun guys, minalas tayo ngayon kasi nahulog yung hotdog natin. Gasa mo na lang, Bek. Eh, di ba? Di ba ang lasa? Hindi, gasa mo. Hindi, ihaw mo na lang ulit ito na. Hindi yung gas mo yan, tapos kulang rate. Pwede. Oh. Palit mo kayo. Buo pa sana itong sa akin na lang, Bek. Ang malas naman. Ang lambot ng ano? Stick talaga. Stick. Ang init pa. Tamang. Yung minamalas naman ah. Papanday, boy. Sa baba, eh. Yung guy. Hulog. Di pa rin mo dyan kayo ng Bek, ang bala. Oo. Palit mo kayo na lang ang bala. Sangay mo yung tubig, oh. Ayun, oh. Ah, hindi. Init. Ano mo? Ano kita eh? Aprint na ba? Tara na. Let's go.